mga nakalain. At da ako ang biyag ko. Di mo ka kipaida. Yes. Na ikikitang ba? Uwa. Umisim ka man biyag ko. Dinasakit. Ingangampay ti dakkel. At da akong biyag ko, di mo pasaba na sakit nga ikikita. Di nagtalikudan, punasin day tadua-dua, agpalawag akman. Di kinapudno na tunggal kasang siyak tay di makaina. Amok ngay ti gustuem at daak sibay mo nga aglalailuken ka. Adut nagkurangat tauray laeng nusurat di kan masubalitan. Di na kaya asawe naawan kan dito'y nakem kurang atla panawe. Isut pagkunaan adikan ay ayaten day timet tilag lagipen di ka kuman sinubayana. Ya kuman at pakpakitan tadyak kayat ngayon ka masaktan. Rayaw! Di Ilocano. Lolo Batsyaw, Na, magdaniw ka man. Danel, Well, hindi. Napalabas sa tawon. oh, 1997. ang mga daniwata nagibasa ka matsurat ay. Inrok no ko ti ayat ko king kangay nakupupi ko panading ko ngagakaldeng. Ngum daksang gasa tanaw na anak ni Kardeng. Ay, Diyos ko. Adut nagkuranga tauray laeng nusura di kan masubalitan. Ngem di na kayat asawe nga awan kan dito'y nakem kurang agla panawe. No isut pagkunaan adikan ay ayaten day timetilag lagipen di ka kuman sinubayana. Ya kuman at pakpakitan tadyak kaya ngayon ka masaktan. Ya kuman at pakpakitan tadyak kaya ngayon ka masaktan. Rayaw! Di Ilocano.